Sagodayan nga ti surat ti pakasaritaan ni Henry. No tumulong ka, asinuman uno anyaman ti klase ti biyag na, no asinuman isuna, hanggang agkad basta tumulong ka. Tada ito, tulong mo, masupapahan to. Sagodayan nga ti surat ti pakasaritaan ni pagayam tayong Henry. Dear Manong Nene, narigat ti biyag, dagiti marigrigat Manong Nene. Dagiti mangrugi iti baba ako nada. Sa dagkaligagom nga ngumato. Nga kabayatan ti panagkaligagom nga ngumato panakatungpal dagiti rapaap nakadadu dagiti tubeng. Kas kada kami nga talong ang kakamsat Manong Nemi Shakti na una idinto ta adjek dagiti duwa kakapsat ko dalili kini June. Nasapa kami Manong Nemi nga naulila iti ama. Wapik idi ngamin no sinupay ti kasapulan ti maysa nga pamilya adigi munutedek ti pamilya kiti supay ti mapukaw. Ket po kaawanen ti amami ket biing inauna. Siya kun dinagbalin nga ama panakaama dagiti duwa kapsat ko. Siya kun Manong Nemi ti katulungan kang runa na katulungan ni nanang iti panakaisakad iti panagbiag mi kang runa na unay iti panagadal mi. Apaggraduar ko lang iti Manong Nemi iti elementarya iti tamatay ni tatang iti sakit. Nagsaksakit rumwar sumrek iti hospital aging kagasanan at kinamailan at pimusayan da ito'y piman kami nga nasapa nga naulila iti ama. Agar arubos di kiti luami Manong Nemi nga kakabsa. Nga gaabay kami. Amang tamtamdag, ti kasalamat maturog lahing nga mami. Nga damat iti asideg mi, abay mi Manong Nemi. Ni nanang, nga dadamat ti panagsangsangit na. Nag-aabay kami ni nanang, siya, ni Lily, kini June. Apag-graduar ko lang hindi, ti elementarya Manong Nemi. At dapi nga tanaran niya masakbayan, dagitikas kada kami. At daman dagiti kakabagyan mi, iti aglawlaw, ng empada mi amarigrigan. Ngayon ti sa bali, ngayon naramid mi, no, din nangawat, ti kinapudno. Nga nasapa kami nga naulila iti ama Manong Nemi. Pangliwliwa mi met iti bagi mi akit. At adadupay dagiti nasapsapa nga naulila iti ama. At dapat tay adanakem na awanen ti ama na uno inana. Saan iti kayat ni nanang Manong Nemi nga ituloy ko ti panagbasak. Ngem ko nakken ko na. Iti oraan nga man na pamuspusan ng nagbasak ti high school. Tahawon tumanat sa serving na anak, oray makapag-graduar ka ti high school. Di ka makapag-college. As nagtulaingin, nagbasak ti upat nga tawen ti high school, sakto upat nga tawen ti college. Anak, ako may karit tulong ko ken ka. Ang ikarit ka na kayo. Agagagatak, agsising peta. Tulungan kayo. Nga mangged, tapno di kastakad, ada pagbasak, kanadamat may tulong ko para iti inaldaw kasapulan tayo. Kadwante ka nagdikapsat ko. Namadpadasag Manong Nemi, tinagbisikleta, bumulod ti bisikleta, ngagsursur, Manong Nemi. Nga mapan, iti na dumaduma balbalay, ngaggatang iti bute. When? Ang bisikleta,
nga adda sidecar na manong nemi bulutek. Konforme ti mabangkong gatangan manong nemi bute, plastic, yan, landok, basta lagi di mabaling na mailakong. Aramidek deta manong nemi ti Sabado ken Domingo. Kadno, adanton na pag allowance ko, mapanagbasa, manong nemi ti high school. Manong nemi, ado idi dagiti nang kakaasikan niya. Ngano mabalin na ko makit, uri awang buti ng lako da, itadalangin nga kwarta. Arig nagpalpalamaak manong nemi tapos nakakastakit makapagbasa ak laing ti high school. Konforme. Nimet nanang manong nemi mapan na manglo iti laba, kananyaman dita ti mabalin na nga pamataudan iti kwarta. Mapanag-extra ng agdalus. Tumultulong met, dagit do duwa kakabsat ko manong naming at pala edit elementarya kadagit trabaho tiyo nagtibalay. Kasta manong nami iti kinarigat ti biyag mi. Ngayon babaen iti kakapet mi ginapo Diyos. Manong nami, nakaraduwarak matlaing iti high school. Manong nami, nagamyaman akloonay kiniapo Diyos. At least, tilangan panunutak manin no kasano iti pa nag-college ko. No muna manong nemi, tanumanin maidalit ni nanang gabutad daas man na manong nemi. May parit kang kuwana, iti babambannog unay. Iti na minsan manong nemi, nga nariingak ni nanang iti may isang arabi nga kastaunay iti panangal-alaw na ti anges na. Marigatan nga umangis. Kabilitan nga nagpaarayan tak iti karoba manong nemi iti tricycle iti karoba mi iti nangiluganan mi keng kuwana nga nang itaray iti ospital. Iti kadanan ti ospital manong nemi. Reseta, inyawat ti doktor. Sikat ti anak ti pasyente. Baro, kung doktor, kadagam na kitang agas para kinanang na nangina nga tadi kito doktor. Alagit ibagan tulatan ati parmasya. Numunubayad na. Kapay, awan ialam ti agas. Awan pa nakasagana, doktor. Kailangan ti urnong yo, ni tatang mo ngamin. Nauli lang ti aman, upat nga tawanitan tinapalabas. Alagat nagpatulong ka na barok, kadagit kakabagyan no, sino dagit nakasagana nga tumulong. Manong nemi, kaslaklamay ang angin nga rimori ti ospital nga mapaniti parmasya. Tawang kanumat tinangasagan ng agas iti parmasya ti ospital manong nemi kanang itinreseta ti doktor. Iti makitak manong nemi iti parmasya ti reseta. Alam amin di gitoy. Mano amin no ka. Apo nang dakilan. Mapanak pa lang nga agremedyo ti gatang ko. Awang pa'y pulos kwartak dito eh. Kinunat manong nemi, iti pharmacist. Nabanak nagpatulong ka nagiti kakabagyan mi, karuba mi, manong nemi, arig ko tagpalpalama. Nagpautang, umutang ka dakwana. Naumutang ka, anat na maamngarot pagbayad mo barok. Bayadak to. Orekas kasanulaeng nagtrabaho akto. Tadan to pagbayad ko. Nako matitrabaho nga rod kat karaduraturan mo ti high school. Ag-janitor ka o no,
hardinero ka, o ano niya, gasoline boy, o no. Kasano rin makabayad ka. Alam lang hindi ito eh. Titid ko nga tulong. Isulat maitid ko. Kaduan na tiag ko na akasta manong name. Nipakita tiriseta kenuwa manuti bayad na tapno lang nga ada tumaren nga angkas ni nanang tapno may irwan iti ospital problema to pa no manut pagbayad na iti bill na iti ospital sa bagay manong name pre-warment lagi dito yan nga madalat na bayadan. Amin kasya ti bagata manong. Alam na to kas tulong mi. Ngayon ano sa mati sang gasot. Thank you. Sumursurot mat kanyak dagiti kakabsat ko manong name. Nagkukuyog kami nga talo tapno ni kastagat adadang maalukoy mitirik na dagiti pagpatulungan. Naging gaman ng naming makaanayin iti napalimusmi nga gatang ti agas. Okay. Iti problema ita. Agas anang ti gatang mitat kanan mi. Saan ko amin nga ginangatangin manong name saan ko ginulpe. Iti hospital manong name nagsublat kami kadagiti kakapsat kong nagbantay. Iti siya nagbantay. Ay, anak, iba ka mo ti doktor nga rumwara ko. Nang, saan na kayong rumbeng parawaran na kayong nga di palubusan, di na kayo palubusan ti doktor. Napimpinas madlayag no sa diyayang balay di. Pag tumharak, kasla adak malat o doon ti balay. Tapos saan kayo marigada nagsisinublat nga, agbantay. Kamay lakon ti bumahon, kamay lakon ti magna, kamay lakon ti agtrabaho. Saan kayo ngamin unang agbambanugan? Kaya na tungpalan nyo ti bilin ti doktor. Paanya di tinaskan nga liklikan yung aramiden, liklikan yung ipaunag. No kumangamin tasangan na tayo, di amayo. Saan kumakas ita tirikat tayo anak ko. Mga sinapad Diyos na lang. Basta tulungan nyo ti magiyo. Agpaimbag kayo. Kung nada man, noore masakit kayo, no, panunutan nyo hang kayo masakit. Kaya talagang saan kayong sakit. Nagpiyo kumamat no, agpapasulat anak. Depende di klase ti sakit. Talong nga aldaw manong name duwang arabi ni nanang iti ospital kalpasan data inro armin kadito'y balay ti pagyanan. Sakbay data manong name iti panag-enroll para iti sumarunong school year panag first year ko. Marunong ta kasano nga ta nga makapag-enroll. Mahirapin ko nga ta. Dito ta agtultulong agtumtumaro ti agas ni nanang tapno balikas la maintenance nan tapno saan nga sumro ti sakit na no awanan ti tumaren na saan na nga tuloy-tuloy yun ti maintenance sumro manin ti sakit na manong nemi kung nakanyak ni Lily manong isang ko nga ituloy ti agbasa api ko saan mo ituloy ti agbasa masapag mo nagdudurat ka high school. Inaklangan nagkatulong. Kasta nga kinubing mo, katulong ka. Ang damangala kanyak. Tumatlaang lugar tayo. Ading ko, masapag mo itulong mo tagbasa. Siyak ti makamo. Kasano nga rin nga mapagbasa na. High school ko nga matpalaing nga. O matunay na gastusin. Kanan tayo laingin, ngayon daw, sa tiagas ni nanang, kasano kuma? Tulungan ka manong. Lili, alan, marigat mo't ni papilit mo, tumadla ka ba ilan? Pangalam ko, yung ka man naggatang tibute, landok, kanda dumapay, uno sa angkit, aggarasyon ka man ti pandesal, kada parbangon, nunaskan ka taramitag data. Kasano nung sikat agasakit manong?
Sana tayo nga baybayan niya po, Diyos. Manong naimi tinaminsan nga daw na isarong nga kiti syudad. Asik bant lang ti syudad kada kami. Kaabay mi lang. Uwan manong naimi. 15 pesos lang ti pagplete manong naimi nga pa di syudad. Siyempre, dito yak to ngagbasa. Uwan, no asin naman ti kurso nga inang enroll. Hindi makitak manong naimi ti may sa nalatak na restaurant mangibagbaga wanted waiter. At night duty. Siyempre kak manong namin na mag-consent manager. Into do matayan na. Sir, good morning. Abay na ba? Nakita ka nga rin ti plaka ng Diyos. Read out ti restaurant kasapulang kay ti waiter. Pararabi. Kasapulang kami nga talaga. Sobrang ka. Kasabong namin ti barangay clearance, police clearance. Dati sa ganang barok. Kaya, monotomon, running to 17, first year college sa kuma. Ag-enroll to kuman. Iso na lang ta. Ako na pag-enroll ko, sir. Ngayon, kahit mo sa di ka pa nang rugay trabaho, tumawad ka na advance. Numabalin la kuma. Iso sa. Lay, isabi mo muna na requirements. Kaya no talaga nga nagagagat ka, kaya naanos ka. Nasiyad ka nga waiter. Alagad patgag na takid daw mo barong. Umunang rabi manong naming nga panag-dutik. Wen, imaglagid din ta libre, uniforme manong naming. Apo akit gimwapo akmat. Kaboto na kayo ng forme. Umumati manong naming di attire, di waiter, iti may isang class ng restaurant. Na naroon ti rabi, at doon kiti babaknang, nga umay amang rabi, manong nami, di kiti babaknang, manong nami, nga umay uminom, kaya kita champagne, kaya kita nangingina nga ara, beer. Ado na kita mang titip manong nami. So nagkas reglamento, maurnong titip sa aming pagbibingayan. Kaya di ka nabi, manong nami, panakalan titip. Ama, mayat. Sa kabigatan na manong nami, nagsubliya, numampay saan ko nga duty. Sir, hanggang ba't nga duty iti aldawa? Abad ka. Agad bansak ko nga. Hinak ko man nag-enroll. Kasi no, bigla ka agpukaw. Nga mo ba sir? Masapol ang trabaho ha. No, bayar advance ko na kayo. Kan agbiag dagiti kakabsat ko. Agraman kininahanan ko. Kanandaigatan ko iti. Maintenance ni nanang. Agsaksakit kami. Nitatang mo ay. Ulila kami ti ama. Sakti na una. Doat kakabsat ko. Bali siya kunti. Agsapul para kada kami amin. Sa mo hirapin tagbasa. Di ka marigatan. Mamuyatan ka sa kagbasa agbalmalan. Mga biglang agsakit ka barok. Sayang lang. Kaya, sana ka baybayan na po, Diyos. Alala. Amok ti madlaw ko't porsigim barok ka talagang napigsat determinasyon mo. Manot masapul mo? Imbagakmet manong nami numano. Tanukas ka sa nulaing manong nami. Timaawat ko nga ti. Kanti sweldo. Para ka nagdi kakapsat ko. Para kanti maintenance ni nanang. At least, orikas ka sa nulaing. Gininot kami Nunas ken nga. Agsida kami ti asin ken kamatis ken buggoong. Di ka daramiden mi. Sa damat manong name di kita may awid kumat no ka. Napiyang pala makaraman di kita kakapsat ko. Kininanang iti naimas nga masida.
HRM manong name it ko. Hotel and Restaurant Management. Marigatanak. Siguradong marigatanak manong name. Tag-duty ak iti alas 6, iti rabi aging kana iti alas 2. Talit nga restaurant manong name agsaradan ti alas 2. Tadapat na kita umay ag midnight snack. Agawid ak to. Alas 4. Wano alas 3 manong name sundot pa nagturog ko. 4, 5, kriingak ti 6. Talulong nga oras manong name ititurog ko. Alas 8 manong name iti classic. Hoy. Nagrigat. Alas 5 met manong name iti maudi a classic iti malem. Adamat di gundawait. Ngam. Masapaak. Iti malem manong name ng rona ti Martes ken na Huwebes. At palang may sanok nga oras nga turog kusak pa yung mapanak ng duty. Hangkanayon manong name tunggal kanito nga da nga po Diyos iti panunod. Tunggalan yaman taramidek Diyos ko. Didak baybayan, tarabayan dak, ikandak iti pigsa, ikandak iti salunat, napintas nga salunat. Tarabayan nyo matagiri kakamsat ko, ninanang ko. Sabi ko matama imbaganin, kita makatulong mete. Di agbintasan na manong name, no kasta nga the emergency pagkasapulak. Agpa-advancement lata, ti manager ti restaurant manong name. Siya nga napupuutan manong name. Nalpas konti umuna nga tawen. Ngamadlaw ko iti bagik. Narapisak, nakutungat. Kung nakanyak na minsan ti manager, alam minsan nga nag-duty. Henry, sir? Kasla, bangkay mo ti bagim. Naalas matakit kita, no na kayo ng former ka. Baka mabuting kang ka na kiti customers. Baka no, apeng agala kami ti kaskang kang waiter. Abad di ka pa-check up. Sir, awang kasi doktor, mangkidat sa lunat mo, barok. Pa-check up ka. Kata may resetahan na ka ni doktor ti vitamin. Masamang vitamin. Kasapulan ti vitamin na barok ka. Lalo na ka talaga managpuyat ka. Hangom no ti iyo, hangom susto nga oras ti panaturog mo. Bagag susugol ka pa ito nagdeklasem. Nadidig-digun dawin nga ron nga. Makigtutak na rin nga. May bagmat na may pas nagmatagbasa. Napas na nga sir. Na nga tumatigidig grades ko. Baga purkaasi lang, damuda nga working student ka. Si kapay ti breadwinner, ti pamilya yo. Babayan ti tulong yo. Ito nakadadun na kita advances ko ka na kayo. Ngayon sir, so papakak to. Di lamamin ano. Nangaroon na kita hotel restaurant management ti kurso sa ganak ti restaurant. Baka pag mangipatakder bukod mo restaurant, kin hotel. Ito makapag-graduar ka. No, iso ti ipaay ni Apo Diyos nga regalo kanya, sir. Abi ka din nga saan. Alala, ang gandong ka rin pa-check up, ha? Baka pati babae kat saan nakakayat nga sinkang ba't kasto nga bagim. Guwapo ka ba't nga ron? Once ay nagyaman ak ti advice yo. Maraming salamat po. Nagtungpalak nga ron manong name taleta ba't ti bagbaga kon idininanang kaniya nga pampanunutek ti salon at ninanang ngumtingarot salon at ko. Madlaw mat digiti kakapsat ko manong name kumot kutunga. Manong, tabagim. Nasalun at mo. Baka di mo kaya. Kaya? Iso nga, awan ti pagdalakan nyo. Tulungan dak, pabayan ka kadikiti karkararan nyo.
Nagpa-check upak manong nemi kantinrestaan nak ti vitamin ti doktor nga pa-check upak. Ginatang ko karon. Nagtungpalak kanayon nga tumarek dudumting ti oras nga nakpanagtumar. Kamahasin na ba Diyos manong nemi napasublik ti dati nga salunat ko. Nagsubliak, jakmut unay na lukmag, kalakalingan na. Kaya sa anak mo nga nakutong manong. Di pagadalan manong nemi di adda ko niti second year college, dito ko nga naman mo ni Susan. Iswa mismo ting masidig kanya. Hey, Henry. Abi nga, awan ti panagpansin mo ka na gini babae. Ay, mas basa pa lang eh. Mukha di bilang, inspirasyon mo ni Ayat, iti panagbasa. Gusto pa paggastuhan. Tapay, no, at the girlfriend mo, igastusan ti merienda, ano na? Una. Jackpot pag merienda. Madlaw ko nga ron. Nanarunod din ako tong ka. Masasyarakan ka. Baglagi din na napasubli mo ti dati nga bagim. Ken kinagwapo. Ngayon kaslakang ka na yung kamapuypuyatan. Abay. Nagjujuti kami trabi. May sak waiter. Anya? Agtrabaho ka trabi? Sa kagbasa ti haldaw? Sa sekreting panakaama digdo akabsat ko. Sa gumat-gatang active maintenance ni Nanang kabot at sakit na. Masasyanak ka. Diyan mo no, asi dito yun no. Ayat, asi nga nagbaling nga ayat. Ngayon mawamot hiling mo. Kaya hindi mo mat kahit nga irapin ako na. Kinapod no na hindi ka mabilang umasagat kang kasusan. Bagan, oray kat bakante tayo. Paranta, tagmerienda. Awanti, nakabudget. Siyak tayo mang pamerienda kang ka. Gapot at kasto ng bagam nga sahad mo. Hindi siya ako di mang pamerienda kang ka. Itod mo langin na kwarta. Ano? Tanong marwamak ng merienda, sa pulan na. Kadkaduhin nga laingan. Buy-buyangan na kag merienda. Tada niya bayad ti merienda, itod mo lang na kwarta. Ano di klase mo? Laki. Sige, may kakaratin. Nagbalingan na sigad kanyak ni Susan manong nemi. At dati pa iti kiti kundaway nga umasadig nukas tagoy-kuyog kami, ana, at allowance mo. O umadaning manin ti exam. At pag bayad mo, umutak tumanin ka ni manager ko, ha? Agunin ka lang kanya. Si Kamet, baknang kayo? Samet? No, ininiutak ti nga dapapakin mga allowance ko. Sa nga basit nga maurnong ko. Itulong ko lang kinkan. Susan. Oh, kahit ko tumulong. Kapag nga kahit nakatulungan. Obvious ba? Malaksid kang ano, manhid ka. Nasiyat ko na kanya. Agyaman ang Susan. Makasupapakatukin ka. Manong nemi ng rugi iti saya at iti nakadebelapan ti riknak para kini Susan. Ngam at ti paeg ti riknak manong nemi tamangan no makiltay amo yung binsan terapahap ko. Kasano no karelasyon kami. Kasano no maramanak nga rakupen kan maagkaksuna. Kasano no at mapasamak ka na kami. Kasano no biglag si Kog na kao. Narpuog hindi raya-yara. Kasto manong nemi. Siyempre,
At ang sungsong batak kang kuana, kasanong ti obligasyon ko karag di kapsat ko, kininanang ko. Anda kami din ni Manong Nemi ti third year college. Hindi ako yaban ti manager Manong Nemi. Adoon na yun tinay-advance. Adoon na yun to utang mo iti restaurant. Diyan ka na mabayadan, sir? Agad no konkontara kakit almost 1 year nga sweldom. Hampir manay. Ikasano kit no, kisayak ti sweldom kita sampay lang ko na mata. Masapol digdi kapsat mo. Tagtuag basbasa damit ti naggraduaran ti high school ni Lily. Siguro gapatam jak mo na pabasa iso na. Siyempre ka nga talaga pinalubusak nga nagtrabaho mo din. Naman lagayan, di ada makatulungan. Ni June, ada pa lang ti high school, sir. Hamoy pilit no talaga sa mo kabailan. Imbaga, tanapasubli mo ti gusto sa launat mo. Naruwaman ti bagim, iti puyat. Nagbay-vitamin ka nga rod. Kumusta ni nanang mo? Pasaramat makapagtrabaho. Para paritak nga agawat iti ado nga labain na. Sir, masuktak tumit lang digta. Kalpasan dito nga tawin, may santulangin nga tawin. Siguro, takdakil ton soldom, college graduate kanton. Baka nung, padasak ti mo nagtrabaho ti abroad. Uno saan ka, padasak ti mo nagtrabaho ti, napimpinas kang pagtrabahoan. Ngarakal ti sweldo. Kan may maaramat kong ti adal ko. Masasyanak ka. Pero, di ka lang nagagat. Kan talagang, sige ka na. Doon yaman hindi ka sa pulam. Ito ko ka. Ang numamuan ti management dito, baka siya ti maapektaran. Nga adot utang mo. Adot ka sa advance mo. Inaramat ko mo. Nabinta sa panakaramat na, sir. Nagpaay kanyak, nagpaay kakapsat ko, nagpaay kaninanang ko. Manong Nemi, imbaglagi din taada kas kini Mr. Guzman nga manager iti restaurant nga pagpapaya. Paglagi din taada tip nga isunukat makalaak iti allowance ko Manong Nemi. Kat nagsweldoak, gumatak maten iti yabagas nga umanay para kada kami iti makabulan. Kanda dumapay Manong Nemi akasapulan ni. Makatulong mo ni Lily Manong Nemi na simbrek akas sa servedura iti karinderya. Pasarimat mangyaw-awid no ka ni tiya. Handa nga naimbus nga sidaan kadi sunakan napiyala nga makaminus kami Manong Nemi. Lily, Manong, saan ka pala makiboy-boyfriend ha? Ado nga ron na kita kan-aram kanya. Dikli ka lang ni lalaki. Di ba nunutem no makapag-graduara ko? Kat na may piniston ti trabaho. Tulungan kang itong agbasa mat lang di college. Ha? So, adin ko, maragpat tayo tarapap ti ngagkakapsat. Uri awan yung tatang. Uri no saan makatulong ni nanang unay. Manong, sige. Baka the boyfriend mo. Si kakindi the girlfriend mo. Ang abalikan niya na talaga na control lang. Ito na minsan nagundaway Manong Nemi nga saan man na makatrabaho ni nanang dalit man. Nang, tas kang kaday man nga may hospital kayo. Alam, ginanak lang. Ken kasla kahit ko pagod din anak ko nga mapangkunda rin ni tatang yun. Anya? Alam na nang talabagbag kayo.
Super nga pampanunutan da. Diyanak ba tayo na makatulong? Siyak pa nga paggasgastusan. Anak, iso nga kasla kayat yun di matay. Tanugin na akon. Nanang, saan yung asawin di kasta? No nga ano pa nga, agraduharak ton. So, parang ibagayo di kasta. Tulungan nyo di bagiyo. Ura saan kayo agtrabaho, basta saan kayo nga may dalit. Agtutugaw kayo. Agwat-wat kayo may tibigat. Anak, saan mong may bayan, di ka di kakapsat mo. Ninanang, talaga ba isang kong may bayan, ori saan yung ibagati kasta? Nuapay ngamin nga da kami tinagbaling nga naganak yo. Da kami nga umalbalbalin na. Nuapay ngamin nga nag-asawa kami kaya tatag yung saan nga nakasagana. Para ti masakbayan, tagbaling nga anak mi. Nanang, ad-adu pwede kiti mas marigrigat ti kasasad na tangim da tayo. Nang, kasapulan da ka. Sikat agbalbalin nga, magtad kanya tikired, inspirasyon ko. Sikat nga pura no apay kakaid ko't makapagturpos. Saan nga gapo? Sekundarya nga po, di kakapsat ko. Kaid ko nang, no makapagturposak, kata, napintas ton ti trabaho. Napintas ton ti trabaho. Kuha, pa-hospital kayo tumanen, tapno maagasan kayo na imbag. Kahit kung kasublit sa lunat yo, nananay nga sa lunat yo. Di ko kaya nga gasawa to, makita yun to, pwede kiti apo ko yung kanya, kada kami nga anak yo. Saan lainin? Nampi ko mamadnood na ni tatang yo, na duwakam kuma, duwakam nukwang, duwakam kuma, naraglag kami, ano duwakam nga mga iwan, kada kiti apo ko mi. Nang, please, agpahot pa itibiyag yo. Agin na kailang. Agtumar kayo, tadamat magatang agas yo. Katong kaskasan nun lang, nagsubli kayo sa ospital tapos ma-check up kayo manen. Baka no, adanas ka nga, may nayon na agas para ti maintenance yun. Sige na. Agananos ka nga ron. Agananos ka anak ko. Ala, marbara nga ron matungpang tarapap mo na. Sige timang kitag ay tibiyag tayo. Sige timang tulong ka nagdikamsat mo. Sabay kumanak ko. Sabay kumakinihapo Diyos. Uwain manong nemi at dagi din iti mura nga semestre iti maudin nga tawen iti korso. Adan na kinaawatan mi kinisusan manong nemi. Adan na kiti kundaway nga no addakam iti nalingad nga lugar no kasta nga papanam mi manong nemi umarakop. Uy, sus. Fourth year tan, naggraduar tan to. Nimbod no kanda papakin ni mama nga the boyfriend kon. Kaya da ka mama mo. Sampay, Susan. Di mo kayat? Hampay ka na gito eh. Baka no mamonda nga nakurapayak. Baka no ibagada nga sandak kayat nga para kayang ka. Awan ti pilpilyan da papakin ni mama. Basta mo daw pakaragsak kan ipatpatag ka. Malaksid ano, mapilpilit ka lang yung mga ipatag ka nga. Sino kumatisan ng mga ipatag ka nga? Nakanad dun ti utang ko na yung baganak mong ka. Sige di may samang tultulong kanya. Kada kami. Ngayon tatawak lang manong nemi masulisog. Numunang slagpakpakaasi di kinibibig ni Susan.
Papanan ako mga jak mamalan nga magkan. Katnungasta nga, maarunan tiriknak manong nemi. Kasla kayat ko nga wisan nga. Tan, nutoy. Tila kami naramid namin, bigla na kami inarako. Di mo matapalanin tarik na mo. Mga ganun. Yan siya pa kayat. Adan to panahon para ito dahil tangabanag. Nagkimayaman aksang kasusan. Sikat may sa kadagin inspirasyon ko. Tap nila yung uyak ti. Harapahap ko. Matungpal tarapahap mo. Kastama tarapahap ko. Sige. Hindi ka rin. Ito eh. Iti eskwela. Sige mo. Manong nemi ti may isang arabi yaka mo no apeng gabungatan tamper. Malmalpas idin manong nemi ti first sem iti kaata ako ni fourth year. Berberen manong nemi. Nata, nakalamlamiis. Napihapay manong nemi di at ako dito restaurant. Tanong kontrol iti aircon. Nalamlamis pa iti rumar mituunag nga naka-aircon manong nemi. Iti pa nag-duty kiti dahi nga rabi manong nemi nakadadut customer. Gamo siguro ata nalamiis umay da uminom kadag iti hard. Kompleto manong nemi ti lamisaan nakuparan amin. Agalas 10 nga tayo ni trabi manong nemi. Idi madama isa serbak ti may sa kadagitiya lamisaan iti restaurant manong nemi napatalyaw amin di kiti customer. Hindi da makita nga sumrek nga ubing. Nadungrit nga ubing manong nemi. Uy, kuso-kuso ti buok na. Pigis-pigis ti bado na. Ti rupa na manong nemi nadungrit. At ay ubing ti lansangan. Street children. May sa kadag ti street children. Ada ka di kastoy. Manong nemi kasla nakadisturbo da ita nga ubing nga simrek iti restaurant kadag iti customer. Kasla na madadail ti gana sa dangag pulutan uminom unumangan. Nakita ni manager manong nemi ni Mr. Guzman, siyempre napanabinugtak. Nakitak manong nemi, iti pa ng guyod-guyod ng enroar ti ubing. Hindi, kat nakalamlamis iti ruar. Kasaladyak kurso na natin kasi dyan nga naramid Mr. Guzman, manong nemi. Nasiyat isuna. Di ba nga? Di na malaki na asyan ti ubing. Tinaramid ko manong nemi na panak nangala iti di kita nadalus nga sa nga nasagid nga makan kan nang templak manong nemi iti kape. Inlibas ko in ruar iti likod sa ako napan kinita no yan dun ti ubing. Sinabol ko sa ako ti restaurant ako maten. Dejay. Nakaedda manong nemi ti. Igit ti kalsada. Nakaw. Labas-labasan lang talaga ti lugan. Kakasi man dati ngobing. Inasigak. Ading ko. Bumahong ka. Ading ko. Pwede man nadangan to eh. Okay. Ito eh. Mangka mo ka mabisin ka. Dito ka. Plaster ka dito eh. Nagtugo ka. Oh, palambing ka? Pagkasunay. Tugot ko rin yung jacket ko. Sige.
Sikat ang jacket na. Insuot ko manong naming palawlaw ito bagay natin jacket ko. Kitkitain na. Kinita na manong naming Henry. Henry? Henry tinahagan ko. Sa dato tingya ng plate ko. Maangkan, nalang, kape ka. Umigup ka. Nakakamlam lamiis. Thank you. Sino ka ngamin? Apay nantakat ka sa oras. Kataan napasama kang ka. Apay nakadungtungrit ka. Apay pigis-pigis tibado. Thank you. Sige, baka no, ungtan na ka di bus mo. Nagsubli ka ni ti restaurant. Agyaman. Bulutek na ito jacket mo. Isublik tumatlagan ka. Kenteng yun natin kape. Kenteng yun natin makan. Sige nga rin na. Sublim to kanyak na jacket ko, ah. Sige. E di ba't lang likod manong namit restaurant tinagnaak? Simabat kanyak ti may sa kani assistant na cook man. Uy, sapsapulin na ka ni boss. Napanang namin. Napanang lang tarwara. Talalapang ko kinita. Alagad na ito, pwede kita sabar ka waiter. Customer. Sige nga rin. Nagapag po may. Boss, sir. Nagsakit lang yung tiyan ko. Nagkapag di CR. Imbaga ni Delphin nga rimor ka. Nagdakat na likod. Adalan na pang kukinita. Sir, alala. Gana dyan, aguro-uring customer. Dahil mo naman no. Salud-sud mo at order da. Manong nemi, iti sumunong arabi, nag-duty at manin. Idi da sumrek manong nemi, anapintas, ababai. May isang baknang, kapo, barbaring no, adot may itad nga tip dito kung kunak tinakam kumano. Kaduan natin may isang ubing manong nemi nga napintas, ubing nga babae nga napintas. Idi kitak ti ubing. Kasi lang malasin ko. Umisisang kanya. Hello, Henry. Kuya Henry. Di. Binulot ko, yung pabulot mo kanya ang jacket ko. Jacket mo? Ipulang kon. Kasi ti kariken ka. Kahit mo asawan? Sige, Daddy. Iso ni Mami. Mami, ni Kuya Henry. Thank you, Henry. Di mo kadiam mo, Tito, Kuya Henry? Nanya, yanta kami taking kuka dito ng restaurant? Ha? Takay taking kuka? Sumrek ka nga rin, ma'am. Idined yung bakante. Akin, kapit nasang halamis sa antipagyanan nyo. Siyakti, mag-serve ka na kayo. Mabaling nga ma'am ni Mr. Guzman. Kasalita. Sir, excuse me, sir. Apay, da kasasalita ka. Hindi na kisturbuan. Hindi na magam. Umutang ka manin? Sir, ada customer. Asa ka suma? Ada kasasalita. Oy, sika, maruang ka, mang-isturbo ka niya kung nakasasalita. Kamom sa akin, kasasalita ka na itong chicks ko. Ay, nabo. Bagbag. Excuse me, sweetheart. Pabit lang. Sino itong customer niya bagbagam? Di aking kuko ti restaurant, sir. Ha? Sino ka takwata? Babae, lalaki? Di babae. Kadwa na di anak na. Ay, mabait lang naman. Abay, di mo yung bagang nga tagos? So nga ron, pilpilitin kayo ng baga kumakanta kayo. Dagi jay dan eh. Uy, pinasim ti mga sakaso ka takwada, ha?
Kasapulan na ka ano nga, sir? Happy ka, nag-nervyos ka. Da kay sakit nag-nervyos, sir. Manong name imasideg ti manager si Muro Takmet. Mr. Guzman, ma'am, saan ko nga umay kayo? Ni sir, kumusta? Nadapala sa Jay, Amerika. Malasi mo rito kadwak? Ay, tayo inaudi nga anak yo? Malasi mo? Malasin ko. Ngem no, nadungrit. Ken rotay, kung kuso-kuso tibok na. Baka dadang nga malasin mo. Ma'am? Malagip mon? Ma'am, I'm sorry. Saan ko nga nalasin? Saan nga min nga na eh? Ang anamuan ti media, kan oray na kiti pulisan ng anamuan, nakidnap, ni-trick siya. Kaming karigatan na, tinakalusot ka na kiti kidnapper. Nagkamang hindi ito ng restaurant. Tamo na nga kukumi na ito eh. Nagkamang dito itap nagpatulong. Ngayon natin naramid mo. Nakadisturbo ngamin ka, nagkiti customer, ma'am. Pagrabangak ng manager na magkita no kasano ti isakit mo, nagkiti customer. Ngayon di mo isakit, di anak ko. Diyak man amin na mong anak yun, ma'am. I'm sorry. No, imbaga na kumakanyak ka. Imbaga naman kanukin ka. Ngumay lang, mapudot. Gabot na lamis ka na, hindi nga nabi. Ado kumapay ka no, tikayat nang ibagakan ka. Ngayon basta latan inulod. Inulod mo. Ngayon ruhan. Mama, I'm sorry. I'm sorry, ma'am. Diyak mo. I'm sorry. Hindi pinampanunod ko kit pagsayatan di restaurant nga. Siyempre, may parit. Sino man nga, parang ipagarup ko, ma'am, kit may saka na kita street children. May walang dita nga nadungrit ngumping. Kito rin man panok pa peso akasta. Ngumayag patulong ka. Api nga di mo tulungan. Di mo kinasrita nga na siya at apnumamuam, no anyat masapol na. Masalat na bastang inurod-urod mo. Imbaglagad din tada na imbag nga waiter mo. Ngayon ng tulong kang kuhana. Ni Henry. Di pabulod na, di jacket na, pinagkape na, pinakan na. Himsi ka ngayon. I'm sorry, ma'am. I'm very sorry. Nabayag ka ni diretong restaurant, Mr. Guzman. Mabalim munti. Agritiro. Kahit ni Henry sumukan. Ma'am, pakawanin siya akong di dumawat ipamakawan para kini ni Mr. Guzman ni Sir. Nagpapakasya ka na kayo. Hanyo pala ikaten, hanyo pala pag-retiruin. Ubing pa iso na. Sige. Maliwan dito sa salita. Trick siya ha? Mami, nag-order mo. Nagulat ka. Kuya Henry, isurot mo nag-order ko. Manong Nemi, edi mapang ko na lang ti order da, bagag ti order da, may ni boss, ni manager kanya. Henry, boss, sa penalpas ti amin. Ako na ni ma'am, baliwan dito ako nagsasalita. Henry, tulungan na. Siyak pa kaya ti agritiro. No, agritiro dito eh. Awan tong tinabinas nga, sir ka nga trabaho.
Baga marigada nakit ni. Adot supsuportarak. Sir, dakil matintulong niyo kanya. Isa akong pagdanagan niyo. Agpapakasiyak. Edeking ko at restaurant. May retain kayo. Nagamara, Kendry. Ado matinitulong niyo kanya, sir. Na minsan kailan nagbidot. Huwag nga ron. Gusto mo tinaramid ko, being the manager. Hindi nangigil ko mga amin. Anat masapol na. Kahit kumamat na siguro nito siyang ibang isukat anak na nga may patulong kapag na kinidnap na gahim suna. Siyempre nga na mamunti medyata. Kahit pulis, ibag na nakalasat. Ibag man na pamutinulungan. Wan, sir, kapag talaga nga maasyalak yung kuhana eh. Hindi ulod, makita kong uludan nyo, igawid kayo kung mga ada yung amintayan ko eh. Please, Henry, tulungan na ka. Agpakaasit ako ni ma'am. Parang numaritinak at lahi. I-reserve ko manong name iti order da kunakanyak ti aking kuko at restaurant na ni Mrs. De Ocampo. Henry, kumusta ti panagbiag mo, ha? Agbasbasak, iti aldaw, ma'am. HRM ti Corsok. Last semen. Iso na lang ta. Duwa na giti kakamsat kong naka-istambay nga pagbasaek. Naggraduate na ni high school sa masaksakit ni nanang ko. Karadradura ko ti elementarya, edi maulila kam ti ama. Kayat mo sa wen, sikan ti mang bibiyag ka dagiti kakamsat mo, kenti inam. Agbasbasa ka, sa kalpasan na, agtrabaho ka terabi, marigatan. Marigatan ak, ma'am. Ngam, naruama kon. May kapat nga tawon itang nga ramid iti kastoy. Saan naman nga may naibot sweldo? Kinapudno na, ma'am, kat babayan ti kinaimbag ni Mr. Guzman nga manager ito itong restaurant. Nakadadun ti advance ko. Nakasasayat nga mang tultulong mat kanyak. Iso nga, siya akong ti mismo nga pagpakaas ko na kayo, ma'am. Saan nyo kumapayan nga ikatinisuna? Kasta, nagkamali lang da dyan narabid na hindi. Namin sa nga rabi, ma'am. Naamiris na nga sang Robert dyan kasi dyan narabid na. Sige, gabukan ka. Mapakawan ko ni Mr. Guzman. Hanggang manak, ma'am. Ganoon niya ka sa pulam para kadagdag kakapsat mo. Ituloy mo. Ma'am, kaso pa pag tinarabid mo kinaimbag iti kapsat, idi anak ko. Siyak di mang ituloy mang pabasakan ka. Taores angkan nga duty. Unasahan, nukit mo tumulong iti dito nga restaurant, i-promote ka. Agbaling kang assistant manager. Ma'am? Nagkailan swaldom? Masaksakit ni nanang mo ko na, pa-hospital mo. Amin na magastos siya at tibaka mo. Di kakapsat mo, ito naman nga opening, pagpasabitan. Nagbalid ang scholar. Ilang makapagturupos ka, hanggang ito makakar. Sikat doon tumang sukat ka ni Mr. Guzman as manager. Nagkamanak, ma'am. Kuya, thank you, met iba ng tulong mo kanya. Trixie, let's go. Nagkamanak ka na kayo, Lord. Kaslaklag tatapaw iti ulep iti nalaos nga ragsak ko.
makit-kita kon manong nimi nga maragpat kon tarapap ko. Agbanilak nga manager ti restaurant. Baka no kas kasanulaang adan tumaten bukod ko nga restaurant. Hotel and restaurant. As daw na tiraksak ko manong name nang ipadamag kadananang kanagiti kakapsat ko. Tikas dyan ang crush of blessings nga dimteng itibiyag ko. Itibiyag. Ay nga. Isarag na kito ospital ko na. Unang. Iti napinas ka ospital. Masabol nga matamin ka na yung bag. Kaya pangalam tikas to usap nanang. Aking kukuha iti restaurant nga pag-ubraak. Isot makamuti amin. Yan yung storya kadakuha na tinapasamak manong name. Wen, kat pati ririkapsat ko sa sanda mamati. Paano, hindi kasi lang nga naaramidam? Harang nga sinsinantin naramid ko. Amok kinasyan. Ore siya sinuman. Malong, imbag laki din. Naimbag ka unay. Tas tamit pagbalinan nyo, kinaimbagan din ko, ha? Adamang pabasan ka na kayo. Awan iti problema. Ha? Lily? Saan ka nagserbidora? Ipastag mo ito nagbasahin to no. Umayang opening. Ano kahit mo kurso? Kahit ko nagbalingan nurse, manong. Good. Nga to trabaho abroad. Sige nga, June. Kahit ko baling nga engineer. Sige. Manong name imay amis mo the Mrs. Ocampo ni Trixie dito'y balay. Amo daw ang klase. Saan ka naka-duty tal daw. Ma'am, Trixie, ala, nanumang ti balay mi hanggang may karkaring nga sir kanyang pagtugawan nyo. Nadalagit pagtugawan. Napagit nga saan. Kastoy mati balay mi idi. Tapos ang kami nga dati nga baknang. Sikot nga baknang. Ninanang mo. Irub-rubot mi kong mga nga. Mapanidyo hospital. Kas ko na yun, ma'am. Bimbangon manong na may rimuwari na nang iti panakasilad na. Nang, ni Mrs. Do Campo, taking ko restaurant ng papapayak. Kani Trixie. Kumusta kayo? Ay, Jesus. Ay, hanggang may karkarit ito kami pagtugawan niyo, ma'am. Ewan problema. Kastoy met editi balay mi. Pwede, saan ko pa nga na maamuti nagbaling asawa. Ay, Lily, mangisagana ka ti, hindi pa, paano mo ito? Pagpalamiis, bakang gumatang tikok, hanggang nagkukok. Henry, ma'am, bimbinas no, nataltal gamit lang ang balay ti pagyanan nyo. Ha? Di ko na yan, ma'am, nga. Ibatak na rin na kami pa iti balay. Di ko kayat. Kayat miya, ma'am, ng sobra una yun. Nakaiba ti makamunga pang mangpabasa ka rin doon kakapsat ko. Sampai kit kumanay dita. Teore ko na mga sangkabasita pa ng tulong mo. Kinitriksi. Nagkapo kami ng ititirikat. Kahit kahit mga tulungan. Bagitikas ka na kayo. Tapos sumaya at ibiyak ko. Pangibanan mi ko mga rod. Ado nga sumasangbay nga blessings ka na kami. Di pagiganam nga restaurant. Kat may salang ka nagitis. Sa nga pulo nga sa nga restaurant mi. Tinan dumadunga pa sa lugar. Dumadunga pa sa Pilipinas. Idin to talo lang di ka anak mi. Ni Trixie tinaudi. Nasaya na nakasada kiti anak mi. So dapat ibang supervise ka na doon mga negosyo mi. So nga, pasit lang nga manang neta. Mapapindas ti balayo. Kaya mapunduhan. Ti pagbasa na kiti kakabsad mo iti upat nga tawin. 5 nga taon kanyak, ma'am. Dahil ko baling engineer. Ay, kasta. Sige. Okay. Basta sa inyo kasayangan, ti kwarta mo ng blessings ngedit ko ka na kayo. Sa inyo kasayangan. Tungpalin nyo,
Bunuodan nyo tanapapyo. Di Apo Diyos, sana kayo baybayan. Ada kami, nga raman ditin Diyos sa tulong ka na kayo. Pimintas ti balay mi manunay mi. Nagsubli ti dati nga salunat ni nanang tanaipakat ken kuwana ti usustong medikasyon. Wen manunay mi. Naggraduar ako manunay mi katkas iting kari ni Mrs. De Ocampo. Siya akong tinang manage manunay mi iti restaurant nga nagbalina ka waiter. Ni Mr. Guzman manunay mi inyaka rin ni Mrs. De Ocampo ti sabali nga sanga. Numampay din ako makayat adayo iti pamilya ng imahot. Mabalin na kabuta. Siyak mo tin simukat kang kuwan. Manong nemi kalbasan ti duwa tawen ni Susan nga girlfriend ko. Manong nemi kumanaten nga agkasar kami. Mr. Manager, kasal din nakama mo na, manager ka. Pasensya ka, sweetheart. Ngim siguro itan, di panawin. Tapno niya. Tapno mamasama kan dedi. Yan arasas ko keng kay di. Nga ore mayata kidin, sikatag kid. Panawin. Sige. Yan tanging kit nakananamamat. Tigastusin na kiti kakapsat ko para iti panagbasa da. Kabuta may sadang scholar, di ba? When? Scholar da, iti pamilya di Ocampo. Kaninanang mo ngay. When hando ti pala iti yaman mo ka? Okay so na. Imoving pa yun. Api mo daw. Kasla saan nga bakit nga nabaanak hurapay. Siyempre, napintasan di balay diyo. Ipagyanan na. Pang dahil ipapaunag na, nasalunat mo tan, nga pang pasalunat, parang pinasasalunat, diba? Katsika, may macho ka mo tan, ha? Mr. Manager, ha? Bagay ti kina-manager mo, ha? Nung saan ko kaya tagpatinggal ang manager? Anya nga ron? Nagbaling nga owner. Kahit mo sa katangan di restaurant, nga nagkapo kada, gako kada Mrs. De Ocampo. Mga patak-tirak tibukod ko nga hotel and restaurant. Ano servit inadal ko, inadal ta, nagpadpadak. Awin gayang kumusta natin trabaho? Diyan eh. Kasi dyan lang nabiyagan ka, ta manager ka. Sige nga eh. Saan nga manager? Hotel girl lang. Manong nemi nautulag ti kalay sami kani Susan. Inalami nga ninong kininang the Mr. and Mrs. De Ocampo manong nemi ket iso da pa kitat na nagkasto. Iti adado nga nagastos sa iso da manong nemi tinang ipresero. Titulong da kada kami. Naragsak kami, di nga aldaw nga panagkalay sa amin manong nemi. Kaya nga nagtultuloy nga aldaw nga dimteng. Kaya kaputa ka sa pulan nga damat balay mi, nalawat ilute manong nemi nga abay ti balay. Ginatang mi. Kaya dito'y kami nga nang patagter, ti bukod mga balay, kini Susan. Manong nemi tatno saan tauna yan nga makaadayo. Sure katek laeng nga manong nadan kami ti duwa nga bunga, ti anayat mi kini Susan. Nakapaggraduaran manong nemi, hindi kiti dawa kaabsat ko. Nakastrag-adagos iti gobyerno kas may sakadak iti empleyado iti engineering office manong nemi ti syudad ni June. Idinto manong nemi tani Lili nabayagan nga trabaho di Canada akas nurse iti may nga hospital. Ako pa'y asawa ni Lili manong nemi kasama tag ni June. Naman pa'y dandamat ti kay nayat.
Ninanang manong nemi nasalun at pailang. Ken napiksa pa lang mga ayuan kadagiti tuwa nga anak mi kaniya Susan. Gabot ti COVID the problem manong nemi nagsira ti restaurant nga pagpapaayak kas manager. Ngami din, tamidyo na lokayen manong nemi. Wine, nagplano kami ti asawa. No, tanto lagit pagpunan mi manong nemi. Talaga nga mangipatakderag to. Iti hotel and restaurant. Adalata kami nukasyon mi manong nemi kadagiti the Mr. and Mrs. de Ocampo ket kunana kanya. No, adan to planok. Nga talaga nga mangipatakder ti negosyo aguni akto kadakwada. Nabota, kahit na katulungan ng ipaayan iti puunan. Dumting nata manong nemi posible siguro next year palubos ti Apo. Ipakamok to manong nemi no anyan to resultan. Dito nga rodan nga nak ipatingga ti pakasalitaan kadagyaman naklaunay manong nemi ti anos mo nga nangurnos kalpasan nga inak insan ken ka ti Italiana. More power to your program manong gyaman ang iti anos mo nang ibasa ket sabi ko ma. Tadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biag kadagiti patak nga timngeg. More power to your program, manong nemi. God bless. Tuwing nga rin nga pagayam mo, Henry.